Seorang batu ingin dipajang kamu. Bagai bidadari dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan so cantik. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Ini aku cantik, bagai bidadari dari hatimu. Hey, sa 2 million viewers natin dyan. Kumusta kayo mga ka-ISDAers? It's been a international audience. Hi there. How are you? It's an international language. English. We're bringing you the Colorado Mango's Club to the world. BAAC fishing to the world. Kaya, ang dami tayong mga topics na kailangan itakal ngayong araw. It's Thursday, March 5, right? The first week of March 2020. Ang dami mga celebration ngayon. At syempre pa, yung pinatutugtog ko ay kay Siti Badriah. Ayan, nakuha ko na yung copyright claim niya. Lagi Syantik. Syantik will be mean okay or good. Ayan. Pag lagi kasi sa Pilipinas, always. Ayan. Influensyado tayo ng dialect nila. Ito naman yung remix ng Lagi Syantik. Sumikat ito 2018 pero ngayon ay sumisikat na naman nagtitrending dito sa Pilipinas. Kaya naisip ko na maging background. Tama kaya? Baka overflowing ang audio ko. Ayan. It's from Indonesia to the world. Lagi Syantik. Always okay. Always looking good. And siyempre po, mayroon tayong reminder dito. Meron akong bagong vlog para po din sa mga naka-curious na intriga na kumain ng botete or puffer fish. Meron kami dito ang compilation. Yung actual picture, ipinago ko muna. Ang resulta, proof na talagang kinain nila yung karne ng botete or puffer fish. Alamin natin kung ano ang puffer fish, kung bakit ito nagiging poisonous. Pero i-differentiate natin yung food poisoning sa puffer fish poisoning para madinawan na ito. Madami naman nangyayari sa atin kapag kumakain tayo, di ba? Lalong-lalo na doon sa mga luto na binibili natin sa tindahan, sa mga lutong bahay, sa mga lutong ulam ni nanay na ikinitinda sa publiko o kaya sa palengke. Ayan, sa 2 million natin kanina na viewers sa mga ka-ISDAers natin yun, ilapag mo na yung mga binggit ni dyan. May net man o wala. Kung bira-bira lang or hapli, pwede yan dito sa atin. Ayan, ngayong March 5, 2020. At syempre, greetings sa ating mga ka-fishers. Meron tayong tulad na babasahin dito. Asa na po yung point for fishermen para ma-orient naman kayo sa aming advocacy. Ayan. Point for an angler. An angler ba? Ayun. Ang daming tulad tungkol sa mga miniming week. Ito na siya. Oh, the gallant fisher's life. It is the best of any. In the morning, up we rise, ere
Aurora means the sun. Yan ang gusto kong sabihin na heat make our bodies swelter, or we sometimes pass an hour under a green willow. Ito naman ang music to our ears, ang poem na to, o tula. May Tagalog kayang tula dito. Tula para sa mga mangingisda. Sige nga, tula para sa mga mangingisda na. Mayroon. Mangingisda. Ito siya, maganda to. Tingnan natin. Buhay mangingisda. Ito ng Tagalog. Pero meron naman dito. Alay sa mga mangingisda at bangkero. Aking inakap ang dagat. Araw-araw sa aking pagmulat, kung saan ang tubig at tumahalik sa aking kayamang balat. Bitbit ang pangarap at ang pananalig na kaakibat. Sa bathala ng araw at dagat, aking inakap ang dagat. Ayan. Tula ni Mr. M. Mr. G. Tula ng puso at isipan. Ayan. Like sa FB yan. Yan ang kanyang FB page. Wow naman. Ang dami. Ako rin may kinumpost na awitin. At yun ang aking minsan ay binabackground. Pero yung music ay hiniram ko na sa first adventure, sa Liar Seeker. Yeah, thank you so much for the music. Yung halika na mamingit ko. Ayan, sa 1 million viewers natin dyan. Kumusta? Ito, mag-premiere. Waiting yung isa. Comment natin. Are you curious? Are you curious? Parang nakakatamad ng vibes. Ano po? May tula ng puso tayo na na-share na sa inyo tungkol sa mga mangingisda. Alay sa mga mangingisda at bangkero. Tula ng puso at isipan. Tula din ni Sir G. Meron din hikbi ng dagat. Ano kaya to? Hikbi ng dagat. Huling haraya. Patuloy ang pagkampasal alon sa dalampasigan. Hindi mapitungkol sa dagat. Sa mga katamsakan natin dyan, not fishing blood, eating proper fish. Am I brave enough? Ako yun. Yan, dalawa na yung nagtamsak. Yan, galing pala ako sa LS ni Madam Mamshi at ng kanya na Mr. Nasib Kano makulit. At sana ay i-off na niyo yung signal ko baka kasi hindi pa. Today is Education Week sa college life. Medyo pumapasok pa rin kasi ako sa paaralan. Education Week is an independent news organization that has covered K-12 education since 1981. Ito na po ang sineselebrate. Why is education a view on things in life? People debate over the subject of whether education is the only thing that gives knowledge. Yung mga experiences natin, life experiences, are the best examples of education. Na-educate tayo, malaman yung tama at mali dito. Kahit mag-ALS tayo or dito tayo sa YT tumatambay, sa YouTube channel, sa platform na ating ginagalawan ngayon online, sa mga netizens, na-educate tayo ng mga kasama natin. Nasa abroad, yung mga nanay, yung mga working Filipinos, OFWs, and siyempre yung mga team bahay doon, diba? Sa pagluto, and siyempre yung mga team bahay doon, diba? Sa pagluto, sa pagkikipagkapwa-tao, sa pagbisita sa ibang lugar, mga travel vlogs, mga do's and don'ts.
Miss Dimple, nagkasawa, hi. Hi, Miss Dimple. Dito tayo, diba? Nag natin. At hindi kita makikita sa ano, sa anong niluluway ito. Yung option na puntahan kita. Ito nga. Ayun. Si Miss Dimples ay parang nakaano ko na siya. Hi, Miss Dimple. Hello. At Miss Dimple. Miss Dimple Nakazawa. Parang dyan sa Japan yan. Okay, gozaimasu. 1 hour advance dyan eh. 1 hour advance yan, diba? Sa Japan. Nakapunta na ako dyan way back 2001 pa, 2005. As a seafarer. Yung barko kasi namin na pumunta dyan sa may Okinawa Prefecture ba? Yung ano, nagkaroon ng ano dyan. Bago magkaroon pala ng tsunami. Yan. Bago nagkaroon ng tsunami. Andyan kami. Kaya nagsisimula na yung ating ano. Ang ating check my ano, my fishing vlog. Eating proper fish. Dito tayo. Hindi kita makita. Ito muna. Matamsak kami dyan. Oo nga, loading ako dito eh. Medyo mahina yung ano namin. Naglo-loading talaga mahina yung signal namin pag umaga. Ang daming gumagamit eh. Mga office workers. Kaya nga. Hindi naman ako lang sa Japan. Nandito ako sa Pilipinas, sa Bicol. Bicol tayo ngayon. Bicol bound. Yata kayo nabigyan ko ng jacket. Ang ganda yung pinatutugtog ko. Narinig mo ba? Meron din itong copyright detail kaya hindi na ako masisipa ni Lolo White nito. Ayan. Siti Badriah, lagi siya. At syempre yung mga celebration na yun. Ano yung celebration ng ano yan? For Fisherman's Month. Ano ba ngayon? Kasi ngayong summer, meron kami gagawin tournament sa Karamoan. Fisherman's Month. Ayan. What is Fisherman's Day? June. June 29 is St. Peter and St. Paul's Day. They were two of the 12 apostles in the Christian religion. Oo nga, kasi ang simbolo ng mga fishermen ay si St. Peter o San Pedro. Adventure eh. Ayan o. Ito ba? Backdraft? O yung music? Ito yung ano namin, official part. Ayan, pinagtyagaan namin i-design ito. Consensus na grupo, kaya may tatag. Tapos yung mga collage ng mga achievement ng mga alachambers kasi alachamba naman yung panghigisla, diba? Minsan meron, minsan wala talaga. Memories lang yung naiiwan, yung nadadala pag-uwi. Yan, si Siti Badriah. Ayan. Thank you so much sa pagtambay ha, sa LS. At least may tumatambay. Wala kasi akong klase kaya nagkaroon na naman ng panahon para makapag-LS. Nakainaantok